Cute pa yun si Doc. Ay, ulit. Ano kasi Dok ko na siya sa tami, bitaw di ko suki sa Dok ti ay. Ano man na? Masing science, wala yung explanation. Ha? Masing science, so explanation, kasi Doc ko ng tao. Lagi kasi Doc. Ismail. May makuratan siya sa inyong ubo din. Wala na. Nakurat siya. Wala na. Wala yun. Nakita yung smile. Kailangan nga ang gala ko ng butang. Kailangan pa kayo si Doc. Wala na. Mana yan si Dok. Mara na siya og kanang taon. Masaya na.